次は渋谷。渋谷。お出口は右側です。Punta kami ng Shibuya ngayon, guys. Uniqlo to, hindi siya GU. Sa taas tayo. So guys, oh, yan oh. Uniqlo. Uniqlo building, guys. Shibuya. Akabani pala yun. Ikebukuro. Shinjuku. Ikebukuro. 180. Ay, 210 na siya, Ben. Tingnan mo dito. Shibuya. One, 210. Shibuya. サービスが完了しました。お取り忘れにご注意。通知ボタンをご利用の方は、 Alam ko pwedeng 通知ボタンの左下の機能を導入金が不足しています。お取り忘れにご注意。 Saan tayo dadaan daw? Ng Bangchenda. タッチしてください。bound for Tokyo and Shinagawa will soon arrive on track number 2. For your safety, please stand behind the yellow line. Oo! Ganun mo sa taas. Sa to, ano, be? Harap. Oh. So, ang daming tao. Paano kaya makakaano yung mga kuruma dito, no? Yes, Yan yung Shibuya Sky. or the night. Shibuya Square Scramble. Tama man siya. Yes, Scramble Square. Yun ang medyo nakabiting. いや、やることは Pamala niya. Kaya nga. Tignan mo yung mga tao sa loob, oh. My God. Ay! Ay, ay, ay! Oh. Ayan guys, ang laki na relo, oh. Oh, tiko. Totoo ito? Dito kami sa Shibuya, guys. Ayan. Ang laki. Ayan. Kami sa Shibuya. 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 O, ikaw. Oh, yeah. Shibuya.
Iba tayo dito. Saan? May Ichira, no? Oh, gulo. Karaoke. Meron mga karaoke sa ano, no? Tsaka may Ichira, no? Tara, go! Ichiran siya, bro. So guys, nandito kami. Pumunta kami ng Yoyogi Park ng asawa ko. Yoyogi Park. Yan. Tara. Wala pa. Pipicture sa kulang rin. Magtanong. Ayan na, go na. Go na guys. Makikipagsabalagbagan na naman kami. Konti lang tao doon, mga expert level doon. Dito, easy level lang. Born in Japan. Onitsuka Tiger Bear, oh. Atcha, oh. Hatta. Guys. Onitsuka Tiger. Pasok na. Tara, pasok ta. Tingin ta lang. Daming tao. Oh my God. Ito, oh, maganda to. Grabe naman to. Ayun, nilibig mo. Yine. Magkano? Ichimang listen. Ha? Ichimang listen. Ang mura? 13,000? Listen? 3 1만, yun o, 13,000 man. Kayo ka. Ay, nising yan. Nagpunta kami sa Onitsuka. Yan, ang ganda yan, no? Sugoi na. Dapat pala dito tayo nag-gusto. So da ne. Grabe naman to. This. Pangit. Mas gusto ko yung kanina. Yun o, yung pinuot niya. Ayan o. Ayan o. Tingnan mo. Sign. Tabi o. Bet. Pwede rin. Onitsuka. Oh, それしっきりね。これやん。あ、これすごいね。Ayoko niyan. Yan ba yung light blue? Yan, yan. Ilan ba dito? Ilan ba dito? Ha? ಆಚೆ ಬರುತ್ತೆ ಎವ್ರಿ ಬರ್ದು ಸಂಜೆ ತಿಂತಾನೆ Love. Punta kami ngayon sa Yoyogi. Yoyogi ko in. Sini, 映ってる Ni. に Ni. に Ni. に Ni. に Ni. に
Oh, BBQ po. Ay, kabidyon kita mo. Beo, Magic Tea. Sugoi. でかっ。ううわー、すごいです。Go be. Masuk be. Oh, yan na. Vlog na tayo dyan. Ten minutes. Parang pangit yung color. Ah. Sakit sa mata be. Mega okashiku naru wa. Ano yung pinipicture nila dito? Sila naman kayo video ko. Yan na guys. Tignan nyo. Mga pinipicture nila guys. Oh. Lab! Lab! Atas. Sakit ng mata ko talaga. Nasakit na yung mata ko sa kulay blue na to. Grabe oh. Puro kulay blue na lang yung nakikita ko. Oo. Ito man yung Yoyogi Park? Ito ni? Na. Puro blue. Itay. Mewa, itay wa. Itay. Konti lang lang po. Oo, no? Hindi lang dinikit dyan. Kawawa naman yung nagdikit. Hindi, marami silang nagdikit dyan. Dito kami guys, sa puro blue ang puno. Ayan oh, grabe ang tao. Pag nagpunta kayo, sundin nyo lang yung blue na ano. Ayan. Tara dito tayo dadaan. Ito dabe, yoyogi nga. Ayan na guys. Nakikita yung blue sa likod. Yan ang pinuntahan namin sa mata. Dito. Pero, dito ka. Oo, makita mo yung blue. Ayan. Grabe. Grabe, dili ka ba lang mag-picture? Grabe.
Putol ka. Picture na siya, guys. Gusto sa blue. Gusto niya. Hindi marunong Maliwanag. kasi mag-adjust. Yung gusto niya, yung picturean mag-a-adjust sa kanya. Sana all. Hindi marunong Marunong mag-anggal. picture. Tara. So, ganay no, kahit pa 100 megapixel yung ano mo. Iranay. Kahit sabihin mo 100 megapixel, kung di mo makikita yung pinipicture mo, wala ka naman masasabi doon. Maliita, tol. Pag ako nagpicture ang linaw, pag siya pangit. Almost 100 pictures na yung ginawa ko, sabi niya. Ulitin mo pa, love. Maliita, tol. Kulang pa. Mapupuno na yung memory ng kita at ng mga memory card, lahat. Ulitin mo ba, love? Kulang pa, sabi niya. Oh, yan oh. Hindi siya kontento sa 3-5 pictures na maganda. Yung mga magagandang lugar. Ha? Sayang lang, walang picture na tama. Puro ano. Maliita, tol. Wala daw picture na tama. Dito. Daanan mo yun. Oh, pupunta kami ng Gongcha. Nandito kami ngayon sa Shibuya. So, ang balak talaga namin, pupunta kami ng Starbucks Roastery. Roastery dagkya? Starbucks? I don't want to go there. Starbucks Roastery, guys. Pupunta kami doon. Kaso, sa sobrang dami ng tao, hindi na kami nakalabas halos ng Shibuya kanina. Visit, sobrang dami. Ang ganda nilang tingnan kahit malalaki yung mga nilalagay sa katawan. Dahil pag tayo, Dito man ata eh. pag ibang lahit pa, Dito man ata yung Gongcha dyan eh. hindi. Shirabitimi? Alam ko na yun. Oy, hamburger. Hindi oh. Tara. Dito ka. Ang ganda nandun. Nasaan? Tara. Ay, wala. Pa ito kaya ako nang ganun. Ang limuiter eh. Dito pala yung nightclub to. Ay. Ang aga naman ng magna-nightclub. Naman yan si ano. Si
Sino? Mars pag January. Ah, stereo. Yun sa Shibuya. Oh, yeah. Saan daw ba? Dito? Ayan oh. Goncha. Ichiran. Second Street. May Second Street. Diyan muna tayo sa 2nd Street na lang. Ba, hindi na tayo pupunta sa ibang lugar? Ay? Hindi na tayo pupunta? Iikutin natin yung kahit sa Meguro lang ba? Meguro. Ang grabing Ichiran love. Ay. Gongcha si Madam guys. Kukuto. Ito ba Doon yun? ka. Ito ba yun? Ano ko? Burakli. S lang sa akin. Iceman yan. Meron silang hot oh. Ay, wangus ko na yung tayo. Amasa. So, Tapos ako. ba yung buraklo na Ha? yung may sugar? Kokto man yun eh. Ano? Puro. Yan man yun eh. Wait lang. Pwede naman kasi doon. Gusto niyang mahirapan ito. Oh, kokto. Sumon. Sumon? Oh, wait lang. Nabuang-buang din. Ngayon ako. Okay. 黒糖ミルクでいいかなブラックミルクでいいかこれかだから塩分 Arugiri man na. な Man yan, black. 大丈夫 Yun din. Mix mo muna. Butasin mo sa gitna. kuha doon daw Kung tingkap man yan, doon na tayo sa labas. Sa gitna mo butasan mo. Huwag ko na magbutas ka dito sa kabalo. Wala, hindi po ba? Kwento siya. Ang lamig. Oo, ano ito mo? Ito muna tayo, Ben. Ayan o. ABC Grand Stage. Miami Garden, oh. Yeah, I was like, ano, Shibuya Street Bar, beo. Diyan lang sa gilid mag-iinuman. Siguro. Bar yata ako sa bar. Wow. Diyan ka sarap. Diyan ka sarap. Picture ako. Nag-iinom dyan mo.
Maganda ang Japan no, kung mag-tourist ka. Parang ma-appreciate mo talaga siya pag tourist ka. Pero pag Tignan mo yung mga originals, ang dami oh. 6:30 na guys, hindi pa rin nawawala yung mga tao sa Shibuya. Ano? Ayan, Sumuradol. Ang dami yung mga tao dito guys. Hindi nawawala. Ano mo, Karagedong. Tsumi. tayo, try. Ah, sis! Pupunta dyan! Tara! Hoy! Walang makita guys! Parang favorite ko ng brand yung Triumph bag. Ang ganda ng sinuot ko ngayon. Astig Comfortable. naman nun din ang laki ng astig nyo. Ang laki ng higaw niya. Ay, Diyos ko po, ang laki. Ano guys? Oh? Grabe boy. Ang daming tao. Oh. Be. Ang daming tao. Tara na. Wow. Oh, これいいね。すごいね。わー。渋谷区をご注の皆さん、あ、これいいんじゃないんですか。サッカー J1 リーグ FC 東京の何？ゴミを持ち帰っている皆さん、フレーズのね、マナーを守って、 Saan? Wow, ang dami souvenirs oh. Si Godzilla boy oh. Oh, si Godzilla oh. Gusto ko tong plate number na to, be. Pwede. Ito, be, oh. Gusto ko yung plate number na to. kaosnya ada yang murah. 渋谷区では、 Be, 皆さん、 tignan mo, be. きれいな感じ Be, oh. にしていきます。皆さんが、 Grabe guys, oh. Plate number. フェアプレーで、 Ganda, oh. Shibuya plate number. Sa may gusto dyan, oh. Sa may gusto dyan, oh. Kaya nga yan, ganda nga, oh. Yan, oh. Dito ba siya sa Shibuya? Hindi, nasa ano yan, Kabukicho, Red District. Kaya nga gusto kitang mayain doon, ayaw mo pumunta. Huwag dyan, ayoko. Pangit yan, maniginay ko. Sinabi ko, kaya nga na, ano na tayo, sabi ko, alis na tayo, punta tayo sana doon eh. Ay, I love this. すごいね。あ、これいいね。 Yan kung ano ko lagi. 500円。いいね。いいよ。Bilhin mo. Lagyan kong pangalan tapos ninakaw. Okay. Ito or ito? Ito. Ito, Tokyo. Ito maganda be oh. Ito nilagay mo oh. Buhos ito. Oh. Shibuya oh. Ah. Plate number to lo. Oh. Be oh. Plate number. O yan. Ito lang. いいよ。Okay lang. Oh, Kamakura man eh. Grabe guys oh. Ang gandang plate number na ito oh. Sipin mo. Pwede nang gawing plate number to oh. Oh, Shibuya, Tokyo, Japan. Naulan. Kaparan. Ha? Malayo? Malapit, tara, babalik ka. Galing nga mag-bus ba yun?
So malapit na magtapos yung ating video kasi wala na tayong charge. Wala na. That's it. Yo guys. Rock and roll. Galing niya. Feel na feel niya yung vibe niya, Beo. Na? Naulan na, boyset. Tara. Saan tayo dadaan? Sa taas? O dun? O sige, tara. Daan tayo dun. Pasok tayo dun. Naka tayo. Oh my God, naulan na. Ito na guys. Siksikan moments na sa Shibuya. Oh, ameo ko guys. Ayoko. Sa'yo nakaharap. Dapat dun sa likod. Dapat dun. Drag. Tumahigit ka. Harap mo sa ako ba? Lubat ka. Di pa, okay pa yun. Take lang. Naka. Samo yun. 今着いたと思って Nag-red na. Here we go. Ueno Station kami guys. Dito kami sa Ueno Station kasama yung asawa ko. Ito kanina, pareho kami mag-decide na sana. Ichimang yung gani, no? Katuig. Giinggan nyo, tika para mais. Ganahan ba ya ka? Mahal na ba yan? Naa. Nice, 16 na ako. 17 na to. Pasok ka na, be. Be. And the rapid service train as far as Toride Station. Sige. After Toride, we will be stopping at all stations beyond. Green cars are cars number 4 and number 5. A green car ticket is required in the Wala na green siguro. car. Fujishiro man ma dito eh. Dahil dito ko. What's it? Ito na guys. Nakadating na kami sa Fujishiro. Ayan na. Dating na kami sa Fujishiro. So may natuklasan yung asawa ko. Proven and tested kahit ano daw? Ito magilid yung ano, Nani? yung chipo. Oo. Papasok pa rin. Oh, yan ah. Para sa mga gustong matry, no? Kahit tagilid yung kipu, daijoubu desu. Hindi, mas lolo dira eh. Nag-ihi si Lolo. Bolang! Dito na si Chito Miranda. Putik na dun.
So guys, dun na nagtatapos yung trip natin sa Tokyo. Ingat kayo. See you next time. Bye. Bye guys. Okay, maraming thank you.